Italjet Dragster 200Cc. Mga kaibigan, isa na namang makabagong halimaw ng mga scooters na lalapag sa Pinas kung hindi sa Mayo ay baka sa Hunyo sa taong 2020. Nakaka-excite at nakakainis at the same time kasi hindi pa nga ako nakaka-move on o nakahipo man lang kay Honda ADV 150. Pero gayon pa man, hindi nyo pa rin ako mapipigilang silipin kung ano ang meron sa motor na ito at nang sa inyo sa video na ito ay aking mabahagi. Kaya wag na tayong magpatumpik-tumpik pat, heto na ang aking quick overview kay Italjet Dragster 200cc. Unang tingin ko pa lang sa motorsiklong ito, nasabi ko na this is it, eto na yon. Eto na siguro ang motor na bibihag sa puso ng mga marurupok at pusong malibugon. Tingnan mo lang naman, kailangan ko pa ba i-mention? Hindi ang chicks ang ibig kong sabihin kung hindi ang pormahang napaka-futuristic kasi para kang nakatitig sa isang robot na pag tinitigan mo ay siya yung tipong ang kulang na lang na feature ay ang mag-transform. Pero sadly enough, let's be real, wala namang ganon. Teka, kailangan ko pa ba talagang sabihin na ito ay 200cc? Seriously? Sa intro pa lang mga kaibigan, ilang beses ko nang nabanggit yan pre. Well anyway, sa pagpapatuloy, ang makina ng motor na ito ay single cylinder, isa lang ang exhaust, 4-stroke at mayroong 4 na barbola, automatic at gaya ng Aerox at NMAX. Ang makina ng motor na ito ay liquid cooled at belt driven. Kaya ganoon na lang din ang aking pagtataka kung bakit ang sinasabing top speed nito ay 125 km per hour lang daw at si zigwheels.ph ang may sabi. Gaya ng ibang bagong mga scooters, unleaded na gasolina din ang nagpapaandar nito at fuel injected. At eto, masashock kayo, 9 na litrong gasolina ang capacity ng kaniyang tangke. So nung malaman ko ito, I was like, OMG. Ang dry weight ng motor na ito ay 112 na kilo, may wheelbase na 1,335mm, may lapad na 680mm at haba na 1,870mm. So ibig sabihin medyo slim at maiksi ng konti kumpara sa NMAX na motorsiklo. Kung seating height naman ang pag-uusapan, ang sukat niya ay 770mm kaya kumpara sa Honda Click o NMAX o iba pang mga kahalintulad na motor ay medyo angat ang upuan nito. Ang sukat ng gulong ng motor na ito sa harap ay 120/70 R12 or 12 inches at ang likurang gulong naman ay 150/70 R13 or 13 inches. Kaya parang tipikal na sukat ng gulong lang ng mga naunang scooters. Kaya sa palagay ko di ka na mahihirapan sa paghahanap ng gulong para dito. Ang headlight at taillight ng motor na ito mga kaibigan ay naka-LED na. Wala nga lang accessory outlet o charger kaya sa part na ito medyo bitin siya. May pass light switch na din si Dragster at heto ang feature talaga na gusto ko sa mga scooters. Ang bawat brakes ng motor na ito ay naka-ABS na. So kung naghahanap ka ng motor na mala-robot ang pormahan at panigurado lahat ng madadaanan mo ay lilingon, ang motor na ito mga kaibigan na handog sa atin ni Italjet, ang Dragster 200cc, masasabi ko na ito na yon. Kung ako lang ang tatanungin, bibili ako ng motor na ito soon. Maniwala ako sa iyo, ang mahal niyan. I-discuss mo ang presyo, wala kang pambiling EDB dyan. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko sabihin sa inyo ang presyo. 360,000 pesos po ang presyo ng motor na ito sa oras na lumapag na dito. Okay, sa akin lang honest opinion, parang sa presyo ng motor na ito at sa mga features na nabanggit ko, parang bitin ako. Kasi ang motor na ito ay walang mga special features kagaya na lamang sana ng navigation, anti-theft features, accessory outlet kagaya ng charger, traction control at marami pang iba. Kaya aabangan ko na lang siguro ang susunod na edition, baka sakaling marinig ni Italjet ang mga areas of improvements natin sa video na ito. Gayunpaman, excited pa din akong makita at mahawakan sa personal ang motor na ito. Ito ang PH Motor Thread Channel mga kaibigan, like, share, and subscribe para sa marami pang videos at kita-kit sa susunod ko na video. Peace! Yo! By the way, check the description para sa link ng aking mga references sa specs ng motor na ito mga kuya at mga ate.